Hello. Naon ko naman, bakit wala? Alin? Hindi ko pa naon ko na, pero bakit walang ano? Naon ko na siya. Diba bago ka magkulay? Enable? Diba may more settings din? Tapos pag-upload sa system. Naon ko na nga. Sige, baka Tingnan ko kung ano. Tingnan mo kung may ads. Wala. Hayaan mo na yan. Tingnan mo kung meron. Ha? Ulit? Sige, sige. Ba yan?